Sa amin pong pangalawang punong bayan na naghahangad na mag-mayor sa 2010, Vice Mayor William Enriquez. Sa akin pong mga minamahal na DepEd family, sa pumuna ng ating napakasipag at very supportive Ma'am Melba Hermogenes. Ganun din po sa punong guro ng bawat paaralan na narito ngayon. Sa akin pong kaibigan na panauwi patangal, siya po ay pakilala mamaya. Sa inyo pong lahat, lalo higit sa mga magulang na mga bata, nagaganda at nagugwapuhan ngayong gabi, sa ngalan po ng samahan ng magulang, guro, dito po sa Salikulas, ako po ay bumabati na isang mapagpalang gabi at pagbibigay pugay sa pagdiriwang na nalapit na kapiyastahan ng ating mahal na patron, San Jose.